Guys, welcome back guys sa aking channel. So for this video guys, maggata na naman kami ng, so yung gagatain namin guys is kalabasa, tapos yung gabi na na-harvest ni nanay, tsaka yung na-harvest namin na kalabasa. Ito na yun guys, oh, itak-ang ni nanay. Ayan, so pinabukalan pa ng para malata si nanay. Oo, malata na daw ito. So ngayon kagod tayo ng lubi o yung niyog. Maggata tayo ng niyog, no? So ilagay ko muna tong lalagyan ng niyog o yung laman ng niyog saka dito. Hawa mo. So ngayon kuha tayo ng niyog. Ha? Unsa man? Disud na eh. Disudan ko ana. Kan eh, okay ra man eh. Ito lang. Asan ito guys? Ito lang. Pwede ito. Yan. Yan. Gamay lang na eh. Kaya okay rin eh. Yan. Yan. So, ilagay natin dito guys. Dito talaga ako magbunot, no? Magbunot ng lubi. Dili, magsamok-samok ka. Yung aso talaga namin guys. Mapil good. Hawa diha. Hawa diha. Ay buwad na eh? Ah, okay. So, ang pares namin ito guys, yung partner namin is tuyo. Meron namin tuyo. Yung buwad. Sarap. Marami ako makakain ito kasi paborito ko naman kasi itong ginataan. Palagi ako kakain ng ginataan. Lalo na yung munggo. Yung pinaka-best ko talaga yung munggo. Ayan. Easy lang guys kasi sanay na sanay lang talaga ako magbunot ng lubi. Sa amin, ako yung taga-bunot. Hawa diha. Ang aso ko lang ano. Mapil yun. Yes. Yan. Gahit siya. Gahit ka. Iyo, gahit ka eh. Humukra ka. Ito yung pagbunot guys. Ganyan. Ngayon ang kanding na eh. Ha? Nag? Ang? Aw. I-share mo na biyaan dyan, no? Yung kambing namin. Alaga namin kambing dito. Gusto niyang sumama sa mga babae.
Kasi 3 po sila, isa lang po yung babae na kambing dito. Kaya palagi siyang umiyak. Yan. So, ready na guys. Yan, no? Wow. Very fresh po talaga. Ang damis. Yan, so i-plaster muna natin yung camera, no? Ganyan lang. Para makita nila na paano ginagawa. Ayaw, lagyan mo diyan lagi. Kadakop ta mo ros pulis. May pulis diri mo lagi. Yung pulis na plaster na ito kayo, no? Kasi hindi makita. Yun, no? Hindi rin makita. Ganyan na lang. Hindi makita guys. Yung pagkudkud. Dito na lang guys. Yan. Yung gamit namin is kamay lang. So yung iba mayroong makina. Almost mga seconds lang siguro tapos na to. So sa amin is manual lang or kamay lang yung ginagamit namin. So itong kudkuran. Ito yung kudkuran guys na karaan. Kasi ngayon yung ginagamit ng iba ngayon, pag marami kang niyog na gagamitin, yung may kuryente, madali lang. Pero sa amin, itong niyog, ito lang na pamaraan namin para makagata na kung ano yung lulutuin namin. Yan, no? Ginataang langka, gabi at saka kalabasa mix. Bali, dalawa po yung ingredients natin. Kalabasa tapos yung gabi.
nang matapos. Yan guys, so tapos na tayo, no? Yan, so ito na yung gata natin o itong niyog. Ayan, so pawis na pawis po talaga ako. Ganyan po talaga yung basta magata ng, basta magata ka, ganito po yung proseso. So yung, nanay, yung ingredients namin is yung lamas namin guys, no? Is itong tawag dito dahunan, sibuyas dahunan. Lagyan namin ng sibuyas dahunan. Yan o. So yan, limpyuhin muna natin. Ayan, so kailangan limpyo. Urap din na yun. Ilang, pusa lang kanina. Pusa lang. Ayan, so are you ready guys? Ang sarap nito. Ginataan na naman. Hindi lang masyado pinuhin. Ganyan lang. Ayan. So si nanay is naggata na siya. Pigipiga niya yung niyog, no? Madali lang maluto yung gata. Basta yung ingredients mo, yung kalbasa at saka yung gabi is tapos ng malata. So i-check natin guys yung gata natin na ginataan yung gabi at saka yung yan, no? Parang lata na talaga yung gabi. Kanina pa kasi ito na kumukulo eh. Yan, no? So pagkatapos yan guys, ilunod na yung gata. Tapos yung itong sibuyas dahunan. Nailoy anay? Wala, no? Wala na. So ayan guys, i-update ko kayo pag maglunod na kami o maglagay na kami ng gata. Ayan. Ayan guys, so nilagay na ni nanay yung gata, no? Tapos na po yan na process. Ayan. Pwede na nanay. So ilagay na natin yung gata. Yes, are you ready guys? I'm so ready. Kasi tapos na po namin nakuha yung tubig dito sa pinakuluan. So yan na lang po yung kinukuluan, no? So ilagay na namin yung gata. Wow! Yan. So pagkatapos yan guys, ilagay namin yung lamas o yung ingredients namin na sibuyas dahonan. Ayan. So i-update namin kayo pagka kumukulo na yan. Kasi ilunod na yung lamas, no? Ayan. So yan. Organic na lutuan namin dito. Ayan guys. Ayan. So guys, bukal na yung niluluto natin na ginataan na kalabasa at saka gabi. So ilagay na natin yung ingredients natin. Kamatis at saka sibuyas dahunan. Ayan, so timplahan na namin yan. So ayan guys. Gugutom na ako, no? Sa ginataang kalabasa at saka gabi. Ayan. Ayan guys, so luto na yung ating ginataang gabi. Ayan, oh. Wow, so fresh. Saka ang sarap nito guys. Ayan, so maraming salamat, no? So walang sawang sumuporta kay Tips Miyuan. Keep safe always po. And God bless everyone. Maraming
Salamat guys. Bye bye. Thank you for watching. Bye bye.